What's up mga kapatid, nandito na naman tayo sa panibagong tutorial. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano buuin tong crypton na in-overhaul natin. So ayan, maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa akin channel, sa patuloy na nagsusubscribe. Maraming salamat sa inyo. So ayan, kung makikita nyo, nakasalpak na yung transmission natin. So ang pagsalpak naman nito is kailangan sabay yung counter shaft at saka main shaft natin. At ilagay nyo na yung isang shifting fork at sunod yung shifting drum. So yung isang shifting fork, madali na siyang ilagay. So ayan, kung makikita nyo, nakalagay na yung isang shifting fork natin yung sa baba. At so kailangan nakatukod dito yung natin, yung stopper ng shifting natin. So ayan, para hindi siya nagro-rotate, kailangan kasi may stopper para hindi nagro-rotate yung cambio natin. So ayan, ganyan lang kadali. So ayan, ilalagay na natin yung isang shifting fork natin. So ayan, i-inline lang natin siya sa groove ng shifting drum natin. So yun lang shifting natin. At ito naman yung shafting ng shifting fork natin. So wag nyo kalimutan yung spring. Yan, may spring ito sa dulo, dulo. So ayan, at lalagay natin yung isang spring sa ibaba. So ayan, kabilaan yung spring nito. Susunod natin tong spacer ng crankshaft natin. So kung makikita nyo, mayroon tayo dito spacer. Medyo makapal tong spacer na to. So dito yung papasok. Mamaya paglagay natin pag tinakip natin ito. So ayan, ganyan yung itsura nya. Yung crankshaft natin is may spacer doon sa kabilang banda. So ayan, ganun lang kadali yung pagbuo ng transmission natin. At ilalagay na nga natin yung mga tornilyo. So ilagay na natin yung tornilyo, kailangan natin higpitan. So ayan, okay na yung tornilyo natin. So dito naman sa shifting natin, so ayan, makikita nyo, hindi ko na ito tinanggal na gear na to. At pwede naman siya hindi tanggalin pag nag-overhaul kayo. So yung shifting shaft na lang yung tinanggal natin. So ito na nga yung shifting shaft natin. So yan, kung makikita nyo, lalagay na natin siya dito. Ayan, at syempre kailangan nakakabit yung spring natin, yung stopper ng return spring natin, para pag nagcambio tayo is babalik. So dito naman sa shifting shaft natin, kung makikita nyo is may marker. So ayan, makikita nyo parang toldo. Pag tatapat nyo lang, paikot ng gear mismo sa oil pump natin.
spacer. So ayan, okay na. Ito naman tayo sa may clutch. So bago yung spacer ng clutch natin, clutch housing, kasi meron pa siyang isang spacer kung nakita nyo. So bago nyo ito ilagay, kailangan na una muna yun. So ayan, ito na yung clutch housing natin. So kung makikita nyo, kailangan na mag-fix yung gear na ito dito. So yan, yung gear na ito, siya yung drive ng ating clutch housing. Siya yung pinion gear. So ayan, at syempre itong washer natin, may washer ito sa pagitan ng clutch natin. So ito naman yung kickstart natin, kickstarter shock. So may ano naman to, may groove kung saan nyo itatapat yung spring. So ayan, kailangan dito nakatapat yun, at yung stopper naman is mayroon din naman siyang tatapatan. So yan, kailangan lang yung spring natin pumasok sa groove. Yan, so ganun lang siya, para yung gear natin pag balik ng kickstarter natin is automatic siyang disengage sa kickstarter shock natin. So ayan, okay na yung kickstarter natin. So ito naman clutch line natin at saka clutch hub. So ayan, ito naman yung lock washer natin, at ito naman yung nut. So ayan, spacer ng yung gear natin at syempre yung nut. So ilalagay natin itong clutch lining natin. Ayan. Susunod natin itong clutch plate natin. So ayan, alternate lang. So ito kasi may spring pa ito na maliit sa pagitan ng natin yung clutch. So ayan, mayroon yung tatlong maliit na spring, kailangan yung ilagay yun. So may guide naman to natin kung saan nakalagay yung spring na maliit. So ayan, ganun lang siya. Ito naman yung post rod natin. So ayan, lalagay muna natin to. So may guide naman yung post rod natin na mahaba kung alin yung nasa ibabaw, alin yung nasa ilalim. So makikita nyo naman yun. So ito naman may ano to, stick bearing. So kailangan ilagay
ayan, papalakihin natin to kasi hindi nagkasya yung ano natin, yung black, medyo malaki. So kaya pinalaki natin na yung pinaka base na natin or yung mountain ng black natin. So ayan, nakasalpak na yung black natin at saka piston. So ayan, buo na yung cylinder head natin kasi yung cylinder head natin is hindi naman natin siya dismantle. So sinalpak na lang natin siya ulit. Ilagay na natin yung tornilyo. So ayan, nilagay na natin itong mga tornilyo is ipitan na natin. So yun, ito isa kami yung makikita nyo dun sa shifting drum natin. Huwag nyo kalimutan yung parang maliit na matulis kasi yun yung nagsiswitch dun sa natin sa indicator para ma-detect niya kung naka-neutral tayo. So ayan. So dito na tayo sa shifting shaft natin. Napakaraming washer nito. Siyempre unahin nyo muna yung washer, tapos may stick bearing din to at washer uli. So ayan. At siyempre yung lock. Itong lock na to, ito yung magdadrive muna natin sa shifting para aangat yung ano natin, yung clutch. So yan, kailangan nakapasok yun dito para pagkakambyo tayo is aangat yung ano natin, yung clutch. So ayan. So ayan, nilagay na natin. So ganun lang yung pasunod-sunod niya. So ito yung medyo makapal na washer, nalagay natin sa ibabaw. So itong butas na to is tatapat to sa natin sa magneto control para hindi siya gagalaw. So sa pag-timing naman natin is kahit wala tayong magneto, kung makikita nyo may groove yan para sa kunya natin, itatapat nyo lang yan mataas. So yan, inline nyo lang yung timing niya is okay na yan. Makakapag-timing kayo kahit hindi nyo nakakita yung magneto or yung wire sa magneto or yung timing. Pwede kayong mag-set ng timing kahit walang magneto. So ayan.
nagustuhan nyo itong video na to, balik na lang din at pa-share